Christ is Risen, Rosario, Feeling Drowning, Springtime, at Positively ang ilan lamang sa mga ibinidang obra sa art exhibit ng grupong Tabakurit na formal na binuksan nitong weekend sa isang malaking mall sa Legazpi. Isa sa mga miyembro ng grupo ang kasintahan ni Rian. Hilig daw ng kanyang boyfriend ang pagpipinta kaya bilang suporta, palagi raw siyang present sa mga dinadaluhan nitong art exhibit. I myself is an artist po, pero mostly sa digital na rin po. So may background din naman po ako when it comes to arts. And I have my own vision po and my own perspective din po sa kung ano po yung sinasabi po nilang beauty of art, kumaga. And with that po, walking around po dito sa exhibit na po ito, I realized that everyone has their own perspective po talaga, their own view of beauty, kung gaano po nila pinaperceive yung world. Ilan sa mga agaw pansinding obra sa aktibidad, ang resin and metal sculpture ni Arieto Capasio, ang founder ng Tabakurit. Bali po ang model ng aking mga artwork ay ang aking magulang, yung papa ko. Kaya ito, Father Spirit in Hassel. So, dito, makikita nyo yung artwork ko na parang yung puso ng isang ama na maitaguyod yung kanyang pamilya. Yun, pinapakita nito, parehas. And eto naman yung Hassel, siyempre, lahat ng mga magulang natin talagang pinupush lahat para at least mabigyan tayo ng mga magandang buhay. Ayon kay Malay De Real, ang curator ng nasabing exhibit, binubuo sila ng 20 miyembro kung saan humigit kumulang 35 mga obra ang kanilang itatampok sa exhibit. Bukod sa maibida ang kanilang mga obra, layunin din ng kanilang grupo na mas maipakilala pa ang sining lalo na sa mga kabataan. So, andito kami ngayon para suportahan yung grupo at para ma-promote yung mga iba-ibang artworks na gawa ng mga taga-Tabaco na makikita nyo dito na iba-ibang estilo from realism to contemporary, surrealism. So marami kayong matutunghayan ng mga iba't ibang uri ng mga artworks. So, to promote Tabaco artistry and creativity. Binigyang pugay naman ni Abelardo Balin Jr., ang Supervising Operation Officer 4 ng Provincial Tourism, Culture and Arts Office, ang inisyatiba ng grupo para maging posible ang naturang aktibidad. Ang nakatutuwa dito sa Tabakurit exhibit, most of the exhibitors here are the young artists. We encourage more artists to have exhibits. And in fact, masigit po nating suportahan itong mga artists natin kasi bahagi ng pagkakakilanlan na natin or our identity as a people and as community and as a nation, I think, is art. Magtatagal ang exhibit hanggang September 30. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.